So paano po kami maniniwala na dahil sa kayo merong code of ethics at merong kayong kasamang hinire na, well, in fairness to the former, isa-isa nilang isiniwalat sa inyo ang kanilang mga sama ng loob. Yung mga balita, yung masyadong morbid po yung patayan dito, patayan. ETV Online Channel, in the service of the Filipino online world. Kung babase po tayo sa Code of Ethics at saka yung strict ethical guidelines, sa tingin niyo po ba may ngipin yun? Ang broadcasting industry, kahit na print industry, ito po lamang ang industry sa ating bansa na walang regulation. Alam po ninyo yun. Sapagkat ang ating saligang batas gustong panatilihin yung freedom of the press. Kaya kung mapapansin ninyo, kayo lang ang industriya na talagang walang legislated regulations. So ang gagawin ninyo, self-imposed regulations, kunyari magkakaroon kayo ng Code of Ethics. Pero gaano ka-useful yung Code of Ethics? Kung ang pag-uusapan, di sana na-prevent lang lahat natin itong mga complaints kanina na isa-isang narinig natin. Kasi po, there are existing regulations that ABS-CBN should comply. Nauna na po yung NTC. Nandyan po yung ating saligang batas. Nandyan po yung Presidential Decree 1018. Nandyan ang Presidential Decree 576-A. Kung ito po ay hindi po nyo naganap na nasunod, ito po yung madaling halimbawa rito, Mr. Katigbak. Marami beses po nating napatunayan, katulad po ng kayo pinagbigyan na mag-migrate from analog to digital. Meron kayong demonstration permit na yun ay merong validity hanggang June 30, 2015. Hindi naman kayo tumigil. Tuloy-tuloy kayo hanggang umabot ng 5 taon at 4 na buwan. Kung susumahin po natin yung violations, kung ilang beses yung ginawa yun, araw-araw yun, 365 times 5.4, 1,971. Kung siyam na channels po yun, Mr. Katigbak, ang bilang po ng violation nyo is 17,739. Hindi ko pa po binabanggit yun yung mahigit o 9 milyon na black box na ibinenta nyo na wala namang approval o pahintulot ang National Telecommunications Commission. Yung pinigil nila kayo na huwag nyong i-ere ang Mayweather-Pacquiao fight, sa kabila ng pagbabawal sa inyo, tinuloy nyo pa rin. So paano po kami maniniwala na dahil sa kayo merong Code of Ethics at merong kayong kasamang hinire na, well, in fairness to the former Justice of the Supreme Court, pagka ba meron tayong namamatnugot na isang Chief Justice o retired Associate Justice ng Korte Suprema, yung po ba ay kasiguruhan na nagagawa na nating maayos at nasusunod na natin ang itinatakda ng Code of Ethics? Ulitin ko po. Dahil po ba meron tayong isang gumagabay sa atin na isang retiradong Justice of the Supreme Court, yung po ba'y kasiguruhan na nagaganap ninyo ang tungkulin nyo sangkayon sa inyong Code of Ethics? Your Honor, isa po yun sa epektibong pamamaraan
na kami ay maging accountable at maging tapat sa aming mga guidelines at code of ethics. Paano ngayon yung mga hinanakit at hinaing sa inyo ng mga kasama kong naunang nagsabi rito, na nagsalita? Isa-isa nilang isiniwalat sa inyo ang kanilang mga sama ng loob. Nandun yung ating retired justice ng Korte Suprema. Sa makatwid, hindi tayo nakakasiguro. Kahit na siguro ilan pang retired justice ang ilagay natin dyan, sapagkat code of ethics lang ito eh. It is a self-imposed regulation na kayo lang naman ang pwedeng sumunod o hindi. Your Honor, yun naman pong mga narinig kong ibang hinaing ngayong araw ay hindi naman po yan nakarating sa amin at sa aming ombudsman. I assure you that we will still act on these complaints even if they were or they happened some years ago. Meron ba kayong record ng mga broadcasters ninyo, reporters or journalists na ikinomplain dahil sa hindi pagsunod sa mga patakaran at sa code of ethics na inyong sinusunod? Yes, Your Honor. Paano naman ang pagdidisiplina ang ginagawa ninyo? Katulad po nung nireport ko sa inyo kanina, kani-kanina lang. Ano naman ang ginawa nyo doon? Yun po kasing storya tungkol sa inyo, Your Honor. Ang nangyari po doon, hindi po nakuha ang panig ninyo dahil hindi po bawal po sa aming mga journalist na sila ang mag-arrange ng press conference. Ang text po niya ay sinabi niya na upon discussion with my bosses, I was advised we're not allowed to organize press conferences for politicians or government officials. May I coordinate with your staff instead? Yun po ang kanyang sagot. So, nung ginawa po niya ang storya, hinintay po niya na, at may missed call ho siya sa inyo, inisip niya po na hindi na kayo interesadong magbigay ng panig. Yun po ang nangyari doon, kaya natuloy po ang pag-ere ng kanyang storya. Gayunpaman, Your Honor. Bakit kinakailangang paikot-ikutin mo? Sinabi ko na nga siya yung nag-alok sa akin at nagkasundo kami magsusum 10:30 kinabukasan. Hindi ko po Bakit mo sasabihin ngayon na hindi ako nakahanda? Siyang nag-alok eh. Alam mong kondisyon ko lang, isa lang eh. Magsama siya ng ibang networks, reporters sa ibang networks. Ngayon, kung hindi niya sinunod yung usapan namin at ako'y naghihintay ng kinabukasan at sasabihin niya na hindi niyo siya pinapayagan, bakit bago siya nag-text sa akin, hindi niya munang kinlir sa'yo kung pupwede yung sumo, hindi? Akala ko ba ito isang abogado? Di ba dapat ang ginawa muna niya ay lumapit sa'yo, kinlir niya kung pwedeng makipag-zoom. At kung pumayag ka, matutuloy yung 10:30. Dito panlilin lang ang ginawa niya. Isang direktang panlilin lang ang ginawa niya. Sapagkat ako'y pumayag sa alok niya, mag-uusap kami kinabukasan, pero inere niya ng alas 7 ng gabi. Pagkatas sasabihin mo, sumusunod ka sa Code of Ethics. Sasabihin ko sa iyo, ito, ayon sa Section 3, page 3 nitong Broadcast Code, side comments expressing personal opinions while news items being reported or delivered are prohibited to prevent the listener from mistaking opinion for news. Yung pangalawang araw na ito yung kasama niyang broadcaster, ito yung nag-i-elicit ng opinion. Na para bang, hindi ba kanya? Maliwanag ito res ipsa loquitur.
Halos pagtawanan pa niya ako doon eh. Okay lang sa akin yun eh. Alam mo kung alin ang nabibiktima rito, kagaya ng sinasabi namin. Yung mga tao na nakikinig, akala nila ganun katotoo. Sapagkat ipinagkait niya na sabihin, ako po ang may kasalanan eh. Hindi ko po kasi alam na hindi pala ako papayagan. Pero dapat sinabi niya yon bago niya ako kinausap. Paano niya malalaman? Kinabukasan niya lang ako tinawagan. Pagkatapos, ipagtatanggol mo siya. Ayun, nandito sa inyong post. We are fortunate to have him among our ranks of fearless truth tellers. Ano po ba yung pagkakasalang ipinapataw ng broadcast code? Meron kasing indication dito na letter S. Pagka letter S, serious. Tama? Pagka G, grave. Pagka L, light. Ang sinasabi po rito, Section 6 of the same Broadcast Code of the Philippines, when the interviewer is not free to choose his questions or the interviewee or source has imposed conditions on the conduct of the interview, this fact must be made clear to the public during the broadcast. Serious na naman po ito eh. Ano ba yung kondisyon na binigay ko? Isa lamang po eh. Magsama ka naman kako ng reporter sa ibang networks. Kasi nahihiya ako, meron ding nag-aalok ng interview, hindi ko sila mapagbigyan. That's the whole point. Mr. Katigbak, kanina po may nagtanong sa inyo na tungkol sa mga hindi nai-airing mga political ads, at yan naman po alam na natin. Hindi po ba meron kayong mga tinatawag na media planners? Sila itong humahawak ng lahat ng mga political ads para yon ma-manage natin sa tamang pagkakaayos, sa tamang panahon na hinihingi nila. Kaya nga, meron kayong mga tao eh. This is a function of management. Bakit naman po nung araw na, pinakahuling araw ng yung election season, huling araw na yon, ang nakatalagang i-ere doon ay yung mga negative political ads na binayaran ni dating Senador Trillanes. At kung hindi naharang sa pamagitan ng TRO, yun ang nauna eh. Kaya minsan po, nagkakaroon ng talagang agam-agam na talagang meron kayong partisan actions. Paano kung hindi, halimbawa, naharang sa pamagitan ng TRO na inihain ni Speaker Alan Cayetano na noon ay Vice Presidenteng kandidato sa ticket ni President Duterte? Inuulit ko po, Ms. Ging Reyes, nandito po yung certification na ginawa ng Bills and Index Division para patunayan po na yung 5 mga franchise bills, wala po kong iniakda kahit isa roon. Your Honor, if that is a new development on this matter, then we would gladly air it and publish it. Tapos na po eh. Opo. Pinatawad ko na po yung reporter ninyo. Sinasabi ko lang, yung nabibiktima, the chief casualty of all this exercise is the viewing public.
Ako po bilang isang public servant, hindi na po ako estranghero sa ganito eh. Sanay na po kami dito eh. Maliban lang po sa mga pamilya namin, siyempre hindi sila kumikibo, nasasaktan din siguro sila. Hindi naman nila sinasabi sa amin. Pero higit sa lahat, yun pong mga tao na pinaglilingkuran natin, kapwa. Kaya nga po, nung imbitahin ako ni Mr. Carlo Katigbak, nagpasalamat na lang ako. Sabi ko, palagay ko, pwede ko nang ipasa Diyos ka ako. Ms. Ging Reyes, how do you determine that an item is newsworthy? May you please repeat the last line, Your Honor? Like an incident, something, a person, a subject matter. How does the network determine that it is newsworthy? Your Honor, if it's an issue that needs to be discussed, or if it is a personality, an official of the government, anyone who has an impact, and a story that has relevance and interest to the nation. The story concocted by that reporter was primarily based on his assumption that he can impeach me and discredit me because, as he alleged, I was the principal authors of those franchise bills. Ang gusto niyang palitawin, lahat ng 5 na yon lumampas na sa 50-year limit. Ang mali niya doon, sabi ko nga sa'yo, hindi ako principal author. Pangalawa, wala namang kinalaman yung mga sinabi niyang mga kumpanya kung lumampas na o hindi. Kasi ang pinag-uusapan dito ay yung pagbibigay ng prangkisa is addressed to the wisdom and discretion of Congress. Kung mahusay naman ang pagpatakbo mo ng prangkisa mo, inalagaan mong mabuti, sapagkat ito ay isang napaka-special na pribilehyo, bakit naman hindi ka i-renew? Ba't hindi ka pagbibigyang palawigin ang prangkisa mo? Lahat ng binanggit niya na mga kumpanya, wala naman pong nai-report ng mga paglabag yun eh. Kaya siguro nabigyan ng panibagong prangkisa. Ang totoo nun, merong nag-text sa akin na yung taga-Bohol, inaasunto niya nga kayo kung ba't nyo sinasabi na ako ang principal author, sapagkat ang principal author doon, yung dati namin kasama rito na ngayon, gobernador ng Bohol, si Governor Arthur Yap. Napakarami po ninyong inconsistency. Hindi po ba ang balita ay galing sa mga naganap na mga pangyayari sa loob ng isang araw? Kung ano yung nangyari, ang journalist po, mayroon siyang katungkulan na isalaysay as the event unfolds or unfolded. Yung po ba dadagdagan pa ng mga komento? Balita na po yun eh. Are you free to comment on the news or you are supposed to be sticking with the news itself? Your Honor, the news is separate from commentary. Correct. Let's go to the commentary. Are you familiar with the doctrine of fair comment? A little bit, of course, Your Honor. Ano po? Opo, Your Honor. What is the doctrine of fair comment? That it is there should be a free and truthful discussion of any issue of public interest
medyo malayo po ng konti. When we talk about the doctrine of fair comment, the comment must be and primarily be directed to the issue itself, not to the person. Okay. Yung ginawa ng reporter ninyo, kasi at the time siguro, ang paniwala niya, I'm the most active interpellator here. Hindi po, marami po kami rito. Nagkataon lang po siguro na ako yung isa sa kanyang na-target. Sa issue po tayo dapat bumase, hindi sa tao. Ang ginagawa po ninyo ngayon, puro ad hominems. Kami po ay mga ahente lang ng pamahalaan. Kami po ay mga representatives lang. Kami po ay messenger. Yung message po ang importante. Wala po kaming personal attacks sa inyo, Your Honor. Di naman po kami nag-ad hominem attacks sa news, Your Honor. Sa mga tweet, hindi mo alam na binigyan ko ng kopya ng text messages na yung reporter mo at saka ako, binigyan ko si President Carlo Katigbak. Hindi mo alam yun? Hindi mo alam? The text message, Your Honor, yes, I'm aware. Oh, alam mo pala eh. Anong sinabi mo doon sa reporter? Ba't mo naman ginawa yun? Ikaw pa lang nag-alok eh. Sumunod naman siya, pumayag naman siya. So naghihintay siya ng 10:30 kinabukasan eh. Ba't naman ganun ang ginawa mo? Ba't kinakailangang magmadali ka? Eh may usapan pala kayo. O talagang gawa na yung report na yon. Tapos inulit niya pangalawang gabi. Nakita mo pala yung text message eh. Sinabihan mo ba siya, bakit ka nangako sa kanya? Eh, alam mong may patakaran natin dito, hindi po tayo pwede sa mga politiko na mag-zoom. Ba't di mo siya sinabihan ng gano'n? Tapos kinongratulate mo pa siya. Paano ako maniniwala sa inyo ngayon na merong fair comment sa inyo? Your Honor, binigyan po namin ng panahon ng interview ninyo nung araw na yon at na-air naman po yan sa aming programa. Ang sinasabi That mo, same night, Your Honor. ang sinasabi mo, Ms. Ging Reyes, ay yung isang reporter na nandito sa amin na babae. Hindi yung reporter na sinasabi ko sa'yo na abogado pa naman. Alam mo, tingin ko sa kanya, bata pa yun eh. Baka kung hindi ganyan sana yung kanyang pasimula, baka malay mo, may future siya sa pagiging abogado. Sabi ko nga sa inyo kanina, Mr. Katigbak, sanay na ako dito eh. Ang hindi ko lang kinasanayan, yung hindi kayo parehas. Ako pagka parehas, walang problema eh. In my about 20 years in trial practice, hindi na bago sa akin yun eh. Nandun yung kalaban na abogado, nandun ka. Magpapaligsahan kayo sa harap ng korte. Yun ang training ko eh. Walang problema sa akin yun eh. Nagkaiba tayo ng opinion, halimbawa. The defense counsel, for example, is pursuing another theory. Ako ang prosecution, or baligtarin natin, he is the prosecutor, ako yung defense counsel. Natural lang na magkakaroon ng taliwas na pananaw sa lahat ng aspeto ng batas. But that's perfectly legal. Pero hindi ako nakasunayan dito. Yung ganitong klaseng exercise, walang parehas. Yung rules, hindi malinaw. You cling to an imaginary code of ethics. You cling to an ethical guidelines. Yan ang tanong sa inyo kanina eh. Meron pala kayong code of ethics. Meron kayong ethical guidelines. At you have in your employee as a retired Justice of the Supreme Court. Will now this assure
that what you do in ABS-CBN will spell out integrity, transparency, and accuracy? Ang sagot mo kagad, yes, Your Honor. Walang laman yung sagot na yun eh, Ms. Ging. Are you familiar with Presidential Decree 576-A? Anybody in ABS-CBN? Okay, Mr. Chair, unahan ko na kayo. Section 2 of this decree. Every radio station or television channel shall allocate at least 2 hours a day as a program or programs rendering public service during such broadcast hours as are normally regarded in the industry as prime time for a particular type of program and its appropriate audience. Public service refers to news, educational and cultural presentation, and other programs informing the people of advances in science, industry, farming, and technology, of policies and important undertaking in government designed to promote or safeguard the public welfare, of matters related to physical, intellectual, and moral development of the young, or of traditions, values, and activities which constitute the cultural heritage of the nation. Let's do some accounting here. Ang sinasabi po dito, Mr. Carlo Katigbak, may I address you now because you will you're the highest ranking official of ABS-CBN present. This law categorically sets at least 2 hours a day, prime time, for programs on public service. Lahat ng ito in-enumerate dito. Ano po yung prime time sa ABS-CBN? Between what time until what time? Your Honor, 6 p.m. to 10 p.m. po. Okay. So ilang pong programa, maliban po sa Make It With You, alam ko po yun eh. Kasi ang asawa ko po ay talagang avid fan ni Enrique Hill at saka yung Liza Soberano. Kaya ako po napapanood yun, ayaw po kasi ng asawa ko nanonood siya nang wala siyang kasama. So kahit na po ako'y basa ng basa sa maraming mga papeles, kailangan ko pong pumanik para panoorin yun. Meron po meron pang probinsyano. Sunod-sunod po yun eh. Ito po ba yung sinasabi ng batas dito na dapat 2 hours man lang informing the people of advances in science, in industry, in farming, in technology, of policies and important and blah, blah, blah. Wala akong nakikitang ganito eh, Mr. Caparas. Katigbak. Ito po ay isang batas na hindi pa nare-repeal. O, hindi po ba hanggang alas 10, sunod-sunod po yung telenovela na yun? Yes, Maliban sir. sa balita, meron po kayong balita. Ang problema, yung mga balita, yung masyadong morbid po yung patayan dito, patayan doon. Wala man lang ibinalita na, yung sakip party list ni Kong Dante Marcoleta, nagbigay po ng, kasi po marami akong nahinging bigas sa mga kaibigan. Pagka ganun, walang ibabalita na ganun. Kailangan po, ang ibabalita lang, puro patayan. Ni-rape si ganito, ninakaw yung ganito. Ganito po ang nangyayari. Kanina po, yung sinasabi kong platitude, mga sibulays, mga cliche na gagawin po namin ang nararapat na reforma kung ganito po, ganyan-ganyan. Pagbibigyan po namin lahat, nakapagsalita sa loobin nila kung kami po ay nakagawa ng ganito, nakapanakit ng gano'n at ganyan. Naalala ko po tuloy,
I think that was the 14th Congress. Ang speaker po ay Speaker Boy Nograles. Ang pinag-uusapan po noon yung right of reply. Ito po sana yung batas na tatapat dun sa kung meron kayong nasaling na damdamin, meron kayong nai-report na medyo nakatama sa kanyang puso, halimbawa, nagkakaroon ng pagkakataong makapagsalita sana. Yun po yung right of reply. Alam po ba ninyo na nung panahon na yun, dahil sa lakas ng media, kasama po ang ABS-CBN, talagang nandi po yung mga ibang mga reporters. Sa lakas po ng media, na ayaw po nila yung right of reply, yung pong chairman ng Public Information Committee, ayaw na niyang magdepensa. Hindi ko na po babanggitin ang pangalan. Yung dalawa pong authors nung batas na yon, right of reply, hindi ko na po babanggitin sapat yung isa ay nasa Senado na, ayaw po nilang idepensa. Nakiusap po sa akin si Speaker Nograles kung pwedeng ako. Sabi ko, Speaker, bakit ako? Hindi naman ako membro ng, hindi na nga ako membro. Sabi ko, hindi naman ako author. Hindi, sabi niya, parang tulong mo na lang sa atin kasi wala nang gustong magdepensa on the floor. Second reading na po sana yun eh. Sa lakas po ng media, particular na po ang ABS-CBN, it died a natural death. Ngayon po, sasabihin niyo sa amin na pwede naman po kayong pumunta sa ABS-CBN para tagbigyan namin po kayo na makapagsalita para sa inyo. Like and subscribe. Watch the previous video. Thank you for watching.